What's up guys, Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. So ayun na nga, since quarantine pa rin ngayon, nakapag-isip-isip kami ng aking production team ng isang content na hindi magpapaawat at sobrang sayang gawin nito guys. So panoorin nyo ito hanggang dulo guys, and mag-subscribe, like, share kayo sa aking channel. I-share mo nga ito sa iyong mga friends para ma-share mo ang good vibes. At yun lang, abang-abang. So bago tayo mag-start sa ating vlog nga guys, sa ating video, sa ating content, mag-shoutout muna tayo. So, here are the lucky fews. Shoutout kay Raf Kenneth, shoutout kay Fariz, shoutout kay Rochelle, shoutout kay Courtney, shoutout kay Jo Marie the Twin, ayan na-shoutout na kita. Shoutout kay Pamela Gabriel, shoutout kay Trisha May de la Cruz, shoutout kay Rica Ferrer, shoutout kay Ate Perlin Joy, shoutout din kay Joy Joy, at shoutout kay Kendall Espejo. So ayun guys, mag-subscribe kayo sa channel nila Fariz Vlogs, nila Kendall Espejo, at nila Jackie Bautista, my close small YouTubers here in Pangasinan. So i-click nyo lang sa description box yung mga link nila at mag-subscribe na kayo sa channel nila. I guarantee you guys, joy, happiness, and entertainment sa kanilang mga channels. So, abang-abang na naman! So, yun na nga no, mga kapaa, charot. So, yun na nga no, gagawa tayo ngayon ng vlog tungkol sa mga iba't ibang uri ng tao ngayong enhanced community quarantine. Kahit mga dyan? Kahit mga dyan! So, ayun na nga, tara na! First up, the Hilata Queen. So, sila yung mga walang ginawa kundi humilata. Ikot ng ikot sa kama, walang ginawa kundi magmuni-muni, at isa pa, higa ng higa. Hoy, bumangon ka na dyan. Kanina ka ba nakahilata dyan? Pangalawa, the busog-lusog. Sila yung mga walang ginawa kundi kumain ng kumain. Kakatapos nga lang mag-almusal, tinatanong agad kung ano yung pananghalian. Ano kayang ulam namin mamayang gabi? Next one is the ultimate chimi. Alam niyo yung chimi, yung chuk chuk chuk. Lahat ng kasulok-sulukan sa bahay nyo, matatagpuan nila yan para linisan. So, ayan. Next naman guys ay ang Netflix Princess. So ayan, siya ang anak ni Hilata Queen. So wala siyang ginawa kundi mag-Netflix mula umaga hanggang gabi. Hala, huli na! Huli yung madali! Takbo! Kahit mga jay? Kahit mga jay! Okay, next naman guys is ang panic buying queen. So ayan, sila naman yung mga panic buying na ng panic buying. Meron pang stock dito, bili ulit ng bili. So ayan, panic buying. Kuya, para po, dito lang po sa gilid. Ayan, meron pa ito. Patudaws. Diyos ko, kailangan namin ito. Kailangan namin ng Quaker Oats. Itong instant noodles at itong kape. Ay naku, grabe. Ang dami ko palang namamili.
Next naman guys is ang the TikTokeries. So ayan, ito yung mga tao, uri ng tao na walang ginawa kundi mag-TikTok na mag-TikTok. Gaya nito. And make a time me calling my funny, no. I don't wanna make the girls go crazy. And actually now you're number one, baby. Tug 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 renegade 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 tug tug Next naman guys ay Next naman guys ay ang workout addict. So wala silang mga ginawa buong araw kundi mag-workout na mag-workout. Parang itong mga to. Next guys ay si Dora the Explorer. Alam niyo naman ang ginagawa ni Dora, explore lang na explore. So parang ako, marami akong ginawa ngayong quarantine na naghanap ako ng pagkakabisihan at marami din ako natutunan gaya ng pag-hena, pag-drag queen and everything. Parang ito. And last but not least guys is the prayer leader. Sila naman yung mga palaging nagdadasal sa tuwing kakain, matutulog, at pagising. Sila yung palaging nag-lead ng prayer natin kasi mahalaga yun sa atin ngayong, lalo na ngayong ECQ at meron tayong pinagdadaan ng crisis. Huwag natin kakalimutan magdasal gaya nito. So yun nga guys, sana nagustuhan nyo at nakapulutan nyo ng aral tong video kong to. Kung totoo man yun, like, share, and subscribe na kayo sa aking channel. It's Mikeelicious Vlogs. Road to 500 subscribers na tayo. So, be a part of my growing family, the growing Barbie family, by subscribing to my YouTube channel. Thank you guys for watching. I love you all and always remember guys, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Mikeelicious. Keep safe. Bye guys.